spaghetti. Hello mga kawigil! So, ayan, meron po tayo ngayong imumukbang na Jollibee. Meron tayo ditong family pan na spaghetti, 6 pieces chicken joy bucket, at meron po tayo ditong sundae na ice cream. At syempre, may mga gravy tayo dito sa likod. Ayan, so bago po tayo magsimula, Pwede mo na po tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain ng bilhin niyo po sa ano na to. At sana po, mapagaling po lahat may sakit. Amen. so hugas na po tayo ng kamay at magmukbang na po tayo. Nalagyan na. Ayun po. Ayun po. Spaghetti. Tanggalin muna natin to. Ayan. Ayun. Wow. Kain tong legs.
Dami pang gravy. Beauty. Okay. Sa'yo na Hindi yun. tayo. Ha? Nakatatlo na ako. Ah, okay. Thank you. Bismillah. Grabe, ang daming sauce. Ang sarap. Ito, kaya mo na to? I-dessert na ako. Yan, Sunday. Sarap. Gusto po. Busog. Bili po. Cook ng ice cream vision. Tapos yung chocolate.
Ang tubig. Yeah. Thank you. Wow. Tamis. Lamig. Ice cream. British. Oh. Simut sarap talaga kapag Jollibee. So, nagkikrave dyan, order na po tayo. Yan, simulan na po natin ang ating shout out. Thank you so much po ulit kay Ma'am Ella Oranday na nagbigay sa atin ng star. At sa mga dating nagbigay ng star, thank you so much po. Thank you po. Simulan na natin ang ating shout out. Rishan request. Shout out Thank you po kay Jennifer. Villanueva and shoutout po kaya. Hello po. Yan, hello po. Shout out Kyla Belhera, Marlon Uson, kay Gina Lynn Andres, hello. Kay Julio Doms, Let Calderon, Hello po. kay Joy Joy, kay Joy Basig, Roselinda Fuentes at sa anak niyan si Aliyah. Hello po. Hello baby. Gretchen Lebrila, shout out sa tita niya sina Marieta Soriano, Anita De La Vega na taga Las Vegas, Tita Juliet Bakira ng California, Po. and Tita Milagros, happy birthday po. And shout out din kay Tito Leo. Rica Floral din ng Bagong Pook, Hello Criza Cruz, Josel De Los Santos Vergara, Lizelle Toriano, thank you so much po sa hindi pag-skip ng ads. Thank you po. Thank you so much po. Anina family, Maricel Shami, shout out kay Nanay Miding. Christian Mapilis. Hello po. Yan, katabi niya yung kanyang buntis na si Mary Grace Mapilis. Jobang Ate Vlogs. Jim Tabones, Melody VB ng Bicol, RG Tehok, shout out Lani De La Rosa ng Antipolo, Diba? at kay Fe Artieda. Ayan, shout out po. At ayan, naubos na naman po ang ating nasa pakasap na mukbang. Sobrang busog po kami. Ang dami nating chicken, tapos yung family pa na spaghetti. Tapos yung spaghetti natin, ang daming daming cheese, ang daming sauce, ang daming hot dogs. And so, maraming salamat po sa Diyos at maraming salamat po sa inyong mga kawigan sa walang samang pagsuporta po sa amin. Hanggang dito na lang po, kaya bigla na lang mawala.